video guys is Kilay tutorial po tayo guys. So ito yung daily routine po. Ito yung daily routine ko every morning. So first is gagamit tayo ng eyebrow. So tingnan niyo yung mukha. Susulan niyo siya tayo mga blend. First step is so, ito po yung first step, guys. Then, next is, magayahin nyo na lang yung pag marunong ka mag-drawing, so, marunong ka rin mag-kilay. Para siya pantay din siya tanawon, so yung mga lang siya para mapantay din siya guys. And then shade mo na lang po, shade mo siyang color, na-shade color. Bakit kasi hindi rin yung bakit kaya akong bantang ang kulay? Para magpantay din siya, gusto ka mapantay nga naman mo siya. Technique ni mo para mapantay. After mo mag-putang ay so, mag-putang photo. Ito. Pang ano ko, pang art. So yun guys, magawa lang kagamay, tapos ibutang mo sa inyo. Ano siya, mo concealer. Sa baba ko. So, yan na siya guys, para magpantay siya. So, sa pikas wala siya. After anak guys, so mag-shape na po, ito na po siya, talong siya, shading. So ako pinabuhat kay mag-concealer na. So akong ginabuhat siya is, binakat na ko siya sa patunga siya.
Para matabunan na ito itong parts sa inyo. Ano dyan. Para dyan niya ako ginagamit every morning. Pag namulit ko sa batay. So, kulang ko siya. So, akong ginabuhat, ginanay na ko siya. Pero, dapat din siya yan. Wala itong day okay para puti-puti okay. Yan, nakat na to siya pa. So, after ano guys, ito po yung isa na gamit. So, ibigyan ko siya guys. So, mora dyan eh. Akong ginagamit. So, na to sa itong api. Lumay na lang siya tuloy. Ang sipon baka hindi siya nawala. Built-in na dyan niya akong sipon na. So, after na ito magbutang o concealer and eyebrow. So, ito na yung pinkish pink. Para pink-pink yung apin. Butang na ito gamay. Butang na ito gamay ito. Direct. Kung feeling mo ano kayo, red kayo yung mga aping, so butang ito kamay yung concealer. Spread na lang siya guys. So, feel na ko kayo, napaman siya, medyo ano siya, marag na siya yung concealer makita sa imong eyebrow. Mula siya, erase gamit ang kaning hold any brush. Every morning. So guys, if you are new to this channel, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more updates. Bye bye. Bye bye. Thank you for watching.